Beaver Mines Lake. Wow, ganda. Ring, look. Ring. Ayan. Pasok tayo sa campground. Ito yung campground niya. Let's stay out of this. 15 kilometers. 2 cars on the lease. Tsaka, ayun o, camping by reservation pa rin. Looking around. Ayan. Dito tayo sa Beaver Mines Lake. Ayan ang parking lot. At ito yung lake sa likod natin. Tara, punta tayo. Yan. Tignan ko kayo. Lamig? Sayang. Lamig. Gusto pa naman mag-swimming. No swimming. Wow, ganda oh. If it wasn't cold, I would go be like. Lamig na. Yeah. Ito yung boat launch nila. Hey. Can we buy fishing stuff? Upo tayo doon. I wanna go fishing. Sure na dito. May nagpipishing din oh. I wanna fish. Yeah, but with all of those. Beaver Mines Lake. Jump in, I'll give you 500 Robux. Yeah. Hi! Salay. Salay. Sige. Well, picture? Okay, picture. Cold. How do you know? Picture. Because I already went in. Lamig? Yan, so mga 15 minutes drive lang to mula sa Castle Falls. May mga campsite, kaso first come first serve. Lamig. Mga nagpi-fishing doon. Kaya kailangan talaga lagi may backup to winter jacket. Ang tsura niya. Boat launch. Yan. Sarap pistahan. Southern Alberta, 2.5 hours lang mula sa Calgary. Kaya tara, hanap tayong ibang spot naman. So, dito tayo ngayon sa Beauvais Lake Provincial Park. Ayan, tama. Ito yung boat launch nila. Sa may Pincher Creek. Siguro dun sa may, mula sa may Castle Falls, mga 23-25 minutes drive, mga ganun. Ito, iniwan lang nung mga fishing, iniwan lang. Baka dun sa kakain sila. Kakain din kami. Ay sa likod ko nung van. Dingit ko lang nung yan, ito yung Beauvais Lake. Ganda. Tapos doon may mga group camping. Pakagandang lugar. Drinking water siya rito. Kaso lang nakakandado. Ewan ko kung bakit. May mga cleaning stations na. Yan, kung mahuli kang isda, dito mo lilinisin.
Yan ang van. Iinit lang natin nung ayan, pork chop kagabi, inihaw. Ito, itong kanin. Yan. Malamig naman kaya hindi basta-basta agad mapapanis. Natin sa sila gadgets na naman. Sinine Here. yan. Tara, kain tayo. Pork chop, kanin, bok-bok, parot, Slay! Guys, mo rice? Okay. Yan, tara, kata. Yan, Slay. Nagutom. Gusto kami. Sarap? Ha? Yeah. Di naman Nagutom. Ayan, Beauvais Lake. Nag-fishing din ako. Gilid ang highway, pindahan tayo ng mga Beauvais Lake. Check natin. Simple lang. Ay, video pala ta. Wait. I see the sign. Mine tours. Where's the real one? Hold it. Sit there. Nandito tayo sa loob ng Beauvais Mine Tour. Yan, magpapaschedule tayo ng papasok tayo sa loob ng minahan. Yan. Gusto mo punta sa sa mine? Can we go? Let's go in the mines. Yes, let's do this. Come on. Come on. Yan, tara, papabayad tayo. $50, 5 kami. 55. So, dito pa rin tayo sa Beauvais Mines. Fortunately, last tour nila 3 PM, 4 PM na. Nalate lang tayo isang oras. Tsaka, close sila lang Monday, Tuesday. Sayang. Sunday ngayon bale. Next time, balikan natin to. So, $55, 2 adults, 3 kids. Dito lang, picture na lang kami rito. Sayang. Next time. Yan, dito tayo sa Frank Slide. Yan. Papunta tayong Crossless Pass. Pakita sa inyo yung dati siyang town. Bundok. Laki ng bato. Sili. Sili.
Yan. Ay, dito tayo sa Sparwood, BC. May isa na ako nakita na ano, world's largest truck. Eto. Pakita ko sa'yo. What's this? Kalam. Engine. Ayan sila eh. Holy. Okay. Grabe yung laki. Yeah. Ayan. Mga bata, aso sa loob. Wow. Laki.